Hi guys, welcome back to my channel. And before we start this one, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And for today's video guys, since okay na ako and yes, I'm back sa filming and gagawin natin ang very first episode of Mukbang Saturdays with Ty. Yes, ang very first episode ng Mukbang Saturdays with Ty. So for today's video guys, ang ating kakainan at imumukbang ay ang sinigang na baka. Actually, isa to sa mga favorite Filipino dishes ko, lalo na pag weekends kasi kadalasan pag Sabado kung hindi nilaga, ito yung ulam namin or tinola. And sakto ngayong weekend ay sinigang ang ating ulam. So meron ako ditong 1 cup of rice plus yung fish sauce o patis, syempre para pampalasa, and then my favorite sinigang na baka. So ginagawa ko rin pala tong video na to para inggitin ng ating tropa na nasa Australia na para kay Billy kasi favorite niya din tong sinigang ni ate, and para sa ito, manood ka at manahang. Kasama natin ang pagkain at ako'y nagugutom na. So ako pala sa sinigang guys, mas gusto ko yung sabaw lang kaysa laman kasi ewan ko, sobrang sarap kasi ng sabaw, like sobrang hasim. So lagyan natin sabaw itong ating rice para mas masarap kumain. So meron tayong wooden spoon and fork, kakabili ko lang nito. So yan. Harap. Kahit wala na palang patis. Ako pala guys, sa sinigang, mas okay sa akin na kahit walang laman, basta may sabaw. Sobrang okay sa akin yun. Sarap. Ako yatang malinaw na naman ang ating ilaw. So, wait lang, bababaan ko lang ang ating ilaw. Masyadong para na naman ang kukunin. Wait! So, yan. Okay na yung lighting natin. Pagpatuloy na natin ang pagkain. Favorite ulam namin to bago mag-wake nung nag-aaral ako. Pag ganito ulam, punta muna kami sa bahay bago kami pumunta sa pradera para mag-wakeboarding, and sobrang nakakamiss yung good old days natin. Pero ngayon sarap ng baka, ang lambot. So try natin siya with patis. Sarap. Piling ko makapa-exercise tayo dito. Sarap. Di talaga ako sumabay sa kanila mag-lunch para makapag-mukbang tayo. Gaano kasarap ang aming ulam. Sinigang naman guys, kahit baka or baboy, paborito ko pa rin siya kasi nga more on sabaw ako eh. Plus yung gulay, hindi ko rin nakakain. Sorry guys if medyo hindi na nakakain yung gulay. Kasi parang lambot-lambot na. Pero ito, ang gulay lang naman ito is kangkong and konting gabi. Hanggang pa natin ng sabaw. So yan, paubos na ang ating sinigang.
Kayo guys, ano mas prefer nyo pag sinigang? Baboy o baka? Mas masarap yung, for me, mas masarap pag baka kasi parang yung ano ng baka is sumahalo dun sa sabaw, kaya sobrang sarap. Ayan, may gulay na ako, kangkong. So guys, magiging habit na natin to. Every Saturday mag-upload ako ng mukbang video ko. Or any kind ng mukbang. Basta tuwing Saturday yan. Kaya nga tinatawag ko na mukbang Saturdays with Thai. Ang original plan ko sana is chicharon. Kaya wala akong mahanap na chicharon. Pabili lang kay mami ng chicharon and wala daw siyang nahanap. So ginamit ko ang ating resources at ang ating ulam na sinigang na baka, which is sobrang sarap naman. Dagdagan natin ang sabaw. Dagdagan natin ang sabaw. Since last subo na to. 1 cup of rice lang kasi yung prepare ko guys. Medyo madali na lang ako mabusog kasi ngayon. So yun guys, binulisan ko yung pagkain kasi nga magsasebo to. Medyo malamig dito sa kwarto. And nagtagumpay naman tayo kasi hindi siya nagsebo. And yun, natapos ko siyang kainin bago siya magsebo. Actually kahit sabaw lang talaga nito, sobrang sarap na. If mapapatry ko sa inyo yung sinigang ni ate, one of the best sinigang na natin, actually best sinigang na natikman ko talaga is yung sinigang ni ate. At alam ng mga nakatikim ng sinigang ni ate yan. Di ba Troy? So isa-shoutout ko lang yung mga tropa ko sa Australia dyan, kay Klaen, Troy, good luck dyan, and sana alam ko naman na magiging successful kayo dyan, and yun. So that's it for our episode of Mukbang Saturdays with Thai, featuring sinigang na baka na naubos natin. So if may gusto kayong ipamukbang sa akin, just comment it below, and syempre gagawa natin yan ng paraan. Sana accessible sa akin kasi medyo konti lang yung fast food dito sa Orani. Yung iba nasa Balanga na, 30 minutes away pa ako sa Balanga. And yun. Pero kadalasan siguro mga ulam lang yung imumukbang Saturdays natin. So if you do enjoy this one, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Yes. Once again, this is Mukbang Saturdays with Thai, and see you on my next one. This has been Thai. Bye!